Hello mga boards! Welcome muli sa ating bagong video. Nagyaya nga pa ng kumain sa buffet si Mrs. At dito nga namin naisipang kumain sa Bulgogi Restaurant. Bukod nga sa mga Filipino foods mga boards, meron din silang konting Korean food kaya kumpleto mga boards. Ang pinaka pinunta namin dito mga boards is yung tempura kasi yun yung kinikrave ni Mrs. na kainin. Dati nga palang Shokodo ang pangalan ng restaurant na to. Sa Dera nga lang pala yan mga boards. Meron na nga rin pala silang takoyaki dito mga boards, hindi mo na kailangan bumili sa labas. Siyempre yung kinikrave ni Mrs. yung tempura. By the way mga boards, unlimited pala yung pagkain dyan. Kaya nga buffet So all in all mga boards, masarap naman lahat ng pagkain nila dito. Sa place, sa loob medyo masikip pero meron silang option sa labas which is maluwang. That time na kumain kami medyo mainit na sa labas kaya sa loob na lang kami kumain. At syempre mga boards, ang pambansang rule ng mga buffet, bawal magtira, hindi magbabayad ka ng extra. So yun mga boards, salamat sa panonood sa ating short vlog. See you!